Ah. Oh, away, ay. Morning. Oh, yes, Tom. Ingay, Tom. Ano ba yan? Away. Aray ko. Sila din magkaaway, sila din magkasundo. Makagat ako, Ayan na, sa labas tayo tabi. Asan kaya si ano? Si Paknit. Ano ilakad niya, no? Chrissy yung. Masama si Paknit. Sabi ko sa'yo, huwag mo sinasama, baka masagasaan eh. Tumain nga rin eh. Salamat ng yaka. Eto, napadumi mo? 3 meses. Huwag dun sa mga ano ha, baka magalit yung mga nadadaanan nyo. Hindi siya agad. Tawag siya ni Auntie Ride. Wala doon? Wala. Pagod si Groot, napagod oh. Parang ako hindi. Okay lang yan, exercise mo na yan. Nakaluto agad si Auntie. Sinigang na ulo ng... Ay, bakit ano? Sabi ko sinigang sa miso pala. Hindi ako, ano? Sa miso. Ayun, sa miso ata ito. Salmon. Bumila ako kagabi ng ulo ng salmon eh. Puro ulo lang naman nandyan eh. Masarap yan, nak. Malaman yan. Kaya nag-corn beef na lang ako. Daming gulay. Magpunas ka ng ano mo? Adam's apple. Lunukin ko lang. Meron na ako. Punas ka ng ano mo, tsaka hugasan mo yan. Grabe pawis mo, oh. Ayun. Palit pa rin sila Auntie ng ano, kapina. Ay! Ang kulit mo talaga! Dalawa talaga to. Parang ano? Parang aso't-aso. Lunukin ko lang. May alam na ako. O, tapos ididikit mo na naman sa pawis mo. Ay, naku. Kain tayo guys. Dito pala kami sa ano, Mr. Don. Dito sa, malapit lang sa apartment. Galing kasi kaming ano, pag-deliver. Si Chris, nagpaiwan. Ayaw niya sumama-sama talaga. So kami lang. So, let's eat. We have ano, bibimbap. Tapos pancake. Alin? Okay. Pancake yung kinakain ni Mami Tang. Tapos meron kami itong veggie dumplings. Tapos itong favorite ko na stew. Let's eat. Yan. Yummer. Ito ang ano, authentic na ano. Hindi yung gaya nung inano namin dun sa Shopwise ba yun? Shopwise view. Yummer. With free soup pa pala. Sa'yo na to, soup na to. Beef yan eh. Ayun, kunin mo to. Beef kasi. Panlagay dito. Spicy. Ayun guys. Kaya tatapos lang namin magsimba. Nagyayaya itong bata sa MOA. Kaso masakit daw ipin ni Daddy Aray ko. Papabili siya ng ukulele sana. Wala naman ako nakita tindahan doon ng ukulele. Good morning guys. May araw pero umuulan no. Nakakaloka. Magandang umaga. Happy Monday. Hindi ako nakapag-vlog kahapon guys. Kasi nabisi ako. Sabi ko pa naman na araw-arawin ko na yung pag-vlog, diba? Kasi nabisi ako sa Mamala na Virgin Dio. Kasi inopen ang ingay wait lang. Ukash! Oh, uy, kanina monster ka. Ay, galing ah. Kanina kaya monster niya. Pinapabless ko. Nagagrowl. Oh, bless. Ay, grabe. Kailangan may camera. Plastic mo ah. Sabi niya,
Pinag-growlan niyo ako kanina eh. Ngayon oh, bless na kay Lola, dali. Bless na kay... Oy! Oh, kiss na sa guys. Kiss na. Oh, kiss na guys. Kiss na sa guys. Kiss. Kiss na dali. Oo, wag magsakitan ha. Sige. Oh. Na. Wala ng baby. Ching-ching magto 2 years old na eh. Oh. Maipit. Oh. Oh. Oh, sige. Dumi ng tindahan natin. Marka nilang dalawa. Kaya pati sa pinto. Ganda ni Lucia, oh. Ching! Maldita lang eh. Tapos mamaya magpupukpo kayong dalawang nga. Tira mo. Oo. Na ano? Ay! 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 Pagod na? Ay! Ay, natumba na si Ching. Ay! Natumba na sila, oh. Pagod na. Makakatulog na yan maya-maya. Naubo na. Boy, stand up. Hello guys, tirik na tirik ang araw. Sikat na sikat. Pero kanina umulan eh, umaga. Umulan, tapos ngayon maaraw. Ayun, dito na kami sa, sa MOA. Gym na kami ni Daddy para maagang pauwi. Ay, sarap ng hangin. Yung kalbo na yun. Tapos, punta kami ulit sa, sa grocery at bibili ng pagkain ng, ng aso. Atay nila. Atay ng manok. Na favorite nila eh. Kasi pagka yung giniling, tapos tira. Atay. Palagman din dahil everyday na ako mag-vlog, tapos 2 Saturday, Sunday is wala akong na-vlog kasi na-busy ako sa sa Mamala. At inopen ko na yung reservation. Naubos yung oras ko sa dalawang araw. Kakasagot na mga nagpapa-reserve. Kaya ayun. Pero pinipilit ko guys na mag-vlog talaga. Wait lang, ang dilim. Tingnan nyo naman yung guys, so medicinal 1,098. Doon na sa in-order ako, magkano to? 300 lang, no? Doon na lang tayo. Oo. Ito na lang lemon. Kumuha ka lemon. Dito ulit kami sa SM, bili lang ako pagkain ng doggies. Magkano yan? 1,600. Grabe. 165. Ang mahal, Diyos me. Ano to? Duhat yata to. Hindi na kinuha. O grapes. Ay, kabayo. Ubas ba? Autumn. O grapes nga. Hala, nagpatimbang lang siya. Hindi niya kinuha. Kunin mo na. Eh, kung duhat to, kukunin ko to eh. Apple na lang. Masarap yung apple na inana mo dati. Yung maliliit. Masarap yun. Tsaka mga talbos-talbos. Inoki mushroom. Kumuha ko na itong spinach. Gisa ko sa Ito ah. Oo, ayan. Masarap yan. Sardinas. Sardinas is life. Tapos atay para sa doggies. We're home na guys. Nagluto si auntie ng
creamy something na dish. Yung gusto naman ni Daddy. With ano siya? With mushroom. So, okay. Tapos ito yung kanina. Ginisang ano lang. Ginisang repolyo tsaka sayote. Ayan. Sarap siya. Ayan. Sili lang. And, yan. Bala with sili. Yum yum. Kain tayo. Si Chris kumain na nasa loob na ng kwarto. Yummers guys. Itong niluto ni Auntie. Creamy na ano ba to? Pork o beef? Pork. Pork. Sarap. Sobrang lambot. Sarap din yung ano. Kala nyo simple lang ano. So ang sarap ng gulay. Naginisa. Very powerful. Jalapeno. Saan tayo ha? Dahil nyo nakahubad na kumakain ha. Mainit yan. Especially with jalapeno. Jalapeno. Ano? Okay na ito. Nakakang na nito. Jalapeno. Sarap. At tumawag pala yung pizza ko kanina na nasa Dubai ata o Qatar. Hi Badet! Sorry, di ko nakikita yung ano, yung message mo. Nag-message daw siya sa akin. Hindi ko daw binabasa. Hindi ko nakikita. Mamaya i-check ko. So, ayun, uuwi kasi sila kasi kasal nila sa August. Ayun, in-invite niya ako pero di pa ako sure kung makauwi kami ng Bicol. Kasi sa Bicol na namin gaganapin. 222. Security code is 2311. 646. Thank you. All names aside, that was not very good. How'd you do that? Ano yun? Look, don't start tonight. I think that'll be enough. So now, if you, both of you, please. Simpleng ulam pero mukha siyang curry pero ma-cream siya guys. Hindi siya curry mukhang curry lang. Meron siyang mushroom and bell pepper. Tapos ano yata to? Nestle cream. Ayun ang sarap. Parang lengua. Parang lengua. Pa ako nakatikim nun eh. Kaya di ko ma-describe yung ano niya. Yung lasa niya. Pero ang sarap niya with ano, with jalapeno. Yan. Makain sila ng banana eh. Gusto mo ah? Gusto mo pa yung sarap ang tamis ng ano. Oo nga. Uy, galing ah. Paknit din eh. Mukhang nalugi kanina eh. Nakakatuwa talaga mukha ni Paknit eh. Yung guwapo eh. Paknit! Uy, galing ah. Sabay layas. Oh, wait lang, Tom. Maliit lang sa'yo, Tom. Ay, galing. Oh, yung. Wala na. Kinain nyo na lahat. Ikaw talaga, Paknit. Wala na ako, Paknit. Pero sige, tira mo ka nakakawa. Pero wag kayo. Kaya magtitiwala dyan. Kangadog yan. Lumilipad yan. Tumatalon yan. Paknit! Finish na? Nag-cherry fresh siya. Para tangkad sa sangkap. Tungkod sa sangkap? Kunin mo yung inuman natin sa loob. Water. Kala. Kahit 20 May dumating pala akong ano kanina guys. Ha? Ba't sa inyo kahit 20 lang ang lamig na? Malamig din yun sa'yo. Ewan ko lang core ginagawa mo sa aircon mo. So, Paano okay kasi? ko lang. Pag pinapatay ano? Ano? Ito yung order ko sa ano eh. Sa, yung mga nagpa-pop up sa Facebook. Hawakan mo anak. Tingnan natin kung gagana to. As seen on TV na naman. Wala akong kadala-dala, diba?
Ayan, kasi sobrang init, diba? Guys, kapag kalbo, nakapark yung sakya, pagpasok nyo, sobrang init. So, may ganito daw. Ayan, auto cool. Buksan mo nga. Dapat yata dalawa or tinan natin. Ventilation system. Solar powered ventilation system. Bukas kasi paano natin gidali pakabit. So, ayan siya. Ano, na-intriga lang ako eh. Tapos meron pang isa eh. Yung pang cover naman yung sa, sa windshield. God bless you. Hawak mo anak. Ay, sinasaksak pala siya. Ay, kala ko sinasaksak. Ba't may, ano to? Ah, okay. So, tomorrow tingnan natin kung gagana to. Daddy, ventilation tube na yes. Panglagay sa car. Ano? Di ba pag sobrang init? Nakita ko lang yan sa Facebook. Ganito, keeps your parked car cooler. Oo. Ayan o, tingnan mo. Oh! Wala. Wala, basag na pala eh. Hindi, yung ano yan. Remote. Ah, didikit to. Yeah. So, yan lang guys, ang ganap sa araw na ito. Solder siya. Oo. Meron siya parang, ano to? Buo kasi, parang rubber na something. Ewan. Rubber na something nyo. Basta. Para. Ewan ko sa'yo. Basahin mo nga. Tangkol-tang sa Rubber na akin. something nyo. So, yan lang guys. Good night. Till tomorrow. Hoy, good night lang dito. Kalbo! Come. Say good night. Hindi ka kita. Ang dilim mo eh. Ayun. Bye guys.